Kulungan ang bagsakang pigkukonsiderar na rank 1 provincial most wanted person kan Albay. Makalis na makaroner sa pigkasar na operasyon kan otoridad sa barangay 22 Binanuahan East Legazpi City. Alas 4:30 kasudmang hapon. Pigbisto ang sospek na si alias Jan, 23 anyos, residente ka nasabing lugar na mahampang sa 4 na kaso ng statutory rape. Nadakop siya sa kusog kan mandamiento de aresto na ipinaluwas kan Regional Trial Court Branch 1, Family Court, Legazpi City. Meron tayong nakuhang informasyon na yung presence ng suspect ay nandun sa Binanuaan is pinunta ng ating warrant officer yung suspect sa lugar, ipit yung warrant of arrest. At ito nga ay dinakip mga dakong alas 4 na ng imedya ng hapon. Nasa kustudiya pa kan Legazpi CPS ang suspechado para sa magkakanigong disposisyon. Ipipresenta natin siya sa korte at ibabalik ulit dito at mag-antay na lang tayo ng order ng korte, particular ng RTC Branch 1. Itong ating presiding judge po dyan ay si Honorable Dami Tildoy sa Kawayan. Lauman kang kapulisan na padagos makipagtabangan ang lambang komunidad para sa ikakadakupa kan ibang wanted persons. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Perbasena.